Yo, what's up mga ka-warrior? Dito kami ngayon sa fish pond. Namimingwit kami ng tilapia. Ito yung huli namin, no? Ang inang liit. Oh, liit pa. Yan. Parang may nararamdaman, ah. Kakaiba. Oh. Parang hinihila na yung nylon namin. Oh. Kaso nga lang, mga maliliit pa eh. Yung pain namin, di kinakain ng mga malalaking tilapia. Ganito talaga buhay ng probinsya. Tiis-tiis lang para makaulam. Hindi sa amin pupunong. Nakakawag kami dito. Wala kasi yung may-ari dito. Nakatingin-tingin pa kami sa likod, baka darating yung may-ari. Baka mahuli kami, kulong pa. Hindi, sa totoo lang, ano. Sa amin to, sa amin. Yung fish pa na to, sa amin to. Ang laki. Tiis lang tayo mga kawarrior, ha. Mamaya makahuli, ha. May pang-ulam na. Hirap buhay ng probinsya. Kung di ka... Ang buhay ng probinsya. Palagi lang kami naglilitso ng manok. Baboy. Pero kahit ano, probinsya lang to, maraming masaganang makakain dito. Kaya ng mga ano, utan ba, utan? Gulay, gulay ba? Gulay lang pero inuba ka namin ng crab, shrimp. Oo, gulay lang pero masustansya naman eh. Diba mga warrior? Wala pang huli, tagal. Pa gusto ng mga tilapia, pa chicken yung ano, pain. Yan, master yan. Maraming huli, siya nakahuli lahat nito eh. Yung huli namin siya nakahuli. Magaling mangmingwit. Palaro kasi ako manghuli ng isda. Oo, palaro daw eh. Yan, wala pa oh. Tagal. Ayun oh. Parang kumubit na oh. Chicken kasi yung Kinakain-kain na yung pain, kaso nga lang malaki yung ano namin eh. Ano yung tawag doon? Taga sa Tagalog. kalaki na Ayun, huli namin. Ayun. Dito. Nakahuli na oh. Laki-laki. Oh, tingnan mo. Oh, huli. Kaso nga lang maliit pero pwede na. Masarap 'to eh pagka prito. Tsaka yung ano na. Pinilaw. Laki. Putang ina. Hindi makabuhay ng pamilya to. Liit. Liit. Mamaya ba may malaki na dyan. Kakainin niya ng malaki. Tsaga lang. Ang init pa. Konti lang huli. Yun ang maliliit. Pero may hito isa. Pwede na ano to, prito. Ito yung pain namin, pain. Wati. Ano ba sa Tagalog yung wati? Worm. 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 English yun eh. Uod. Hindi, ibang uod. Tagal pa makahuli. Pinainan pa. Nilagyan ng pain oh. Yan mga kumpain.
Kasi ano na eh, yung hindi na fresh. Hindi na fresh mga ka-warrior, kaya papalitan ng bago. Parang ikaw hindi ka na fresh. Papalitan ng bago yung ano pa talaga, buhay pa, para mabango ba sa ano, tilapia. Naamoy nila yung ano, fresh pa. Hindi. Iba pain ko. Ba't ano ba pain mo? Isda rin. Ay, puti. Lo, Baka magkahuli ng hawan yan. uy. Ini kaya. Uwi na kami. Baka makahuli pa na yung hawan. So, yun lang mga ka-warrior. I-end ko na to ah. Maraming salamat sa panonood. God bless. Please like and subscribe my YouTube channel mga ka-warrior. God bless. Thank you.